Unang batch po ng Manawag Scholars nakatakdang magtapos sa 2027. Para sa detalye, narito ang reporta. IFM News Prime Edition. Papasok na sa mahalagang yugto ang One Manawag Scholarship Program ng lokal na pamahalaan matapos asahang makapagtapos sa kolehiyo ang unang batch ng mga benepisyaryo nitong Marso o Abril 2027. Ayon kay Manawag Mayor Jeremy Ajerico Rosario sa panayam ng IFM News Dagupan, ang unang batch ay magsisilbing unang malaking bunga ng scholarship program na inilunsada noong 2024 para sa suportang pinansyal ng mga estudyante. Nakakatuwa po, sabi ho namin at kayo pinaniwala na kung meron tayong isang malaking legacy na may iwan as of course not just mayor but ating mga kasamaang municipal officials ay yung naisimula natin o naumpisan natin itong scholarship grant. It is a grant dahil we give financial assistance to deserving yet financially challenged students ng Manawag. We are now on the third year. So ito nga, like next year, come March o April next year, magpapagraduate na kami ng first batch. May mga graduate na. Binibigyang diin ngayon ng programang pagpapatuloy at pagtatapos ng pag-aaral ng mga benepisyaryo. May mga kondisyon ng scholarship para mapanatili ang grant at kabilang ang minimum na 85 grade point average. Dumaraan din ang mga aplikante sa validation, interview, pagsusuri ng dokumento at scholarship examination bago mapili. Matatandang noong Agosto 16, 300 aplikante ang sumailalim sa pagsusulit para sa 150 slots ng ikatlong batch. Ayon kay Rosario, layunin ng programa na makatulong sa kinabukasan ng mga estudyante habang nababawasan ng pinansyal na pasanin ng kanilang mga magulang. Sama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise, Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.